Maganda umaga, tanghali, hapon, gabi sa inyo mga daddy crew, mommy crew, tropa crew, and welcome sa aking channel, ang Daddy Crew World Channel. So, for today's video, as you can see, kasama ko naman si Baby Botmot. Kaya lang, parang busy siya. Hi! Matumay! Yan, medyo busy siya at hindi niya alam kung ano nangyari. But sa mga susunod na panahon, siguro medyo hindi natin siya makakasama kasi inuwi daw siya dun sa kabila. Yan, no? So pagmumukha ko na naman yung makikita niyo. Yun, but for today, since kasama natin si Baby Motmot at medyo busy siya, isama na lang natin siya sa friend. Pero kapag nagsasalita na yan, yan siya na yung magkikwit. Kumakasama na talaga natin siya sa kwento. Pero ngayon, nasa frame lang muna siya at medyo ina-adopt na siya, no? So, yun. For today, panibagong kwentuhan na naman. And naisip ko pagkwentuhan naman natin since marami ko nakikita nga doon sa paligid. Lansada lang na kapag umuwi ako ng gabi, no? So, pag-usapan natin ngayon is yung mga uri ng tambay. Ayan, maraming ganito eh. Maraming mga taong ganito na ewan ko kung anong basta. Hindi ko alam kung anong napapalanan sa pagtambay. But syempre, merong iba-ibang purpose ang mga tao kung ba't nila ginagawa ang isang bagay. So, yun. Tara, pagkwentuhan natin yung mga uri ng tambay. And yun, yung una natin sa mga uri ng tambay, yung tinatawag kong sinsong. Sinsong, yan. Ito yung mga uri ng tambay na hindi ko maintindihan kung bakit pa nila pinapatawag ang mga tropa, no? Ang mga grupo. Pero ang gagawin lang din naman, hindi naman sila nag-uusap. Diba? Hindi ko alam kung siguro sa modern tambay na itong mga to. Pero ang ginagawa lang, nakatutok sa cellphone. Yan, siguro syempre dahil marami ng mga ano sa cellphone, Mobile Legends, COC, ito ba, Rules of Survival, yan. So, yun, ang hindi ko makinigin, sana maglalaban-laban lang din pala sila doon sa online games na yun, doon sa cellphone nila. Eh, bakit hindi pa sila naglaban-laban sa loob ng bahay? Para at least ang kasama nila yung mga pamilya nila. Tapos, yung mga anong oras na, yung mga pamadalingan, sisimula yung mga tambay, mga alas 11, ganyan, alas 12. Tapos ang gagawin, mag-a-appear lang. Mag-a-appear silang ganyan. Tapos, punta ko sa cellphone, text si GF. Diba? Yung, lalo na kapag yung GF, medyo ano rin, matagal din matulog. Yun, nagre-record pa na sa mga girlfriend. But, siyempre, kung tatambay lang din naman kayo at ganun lang din naman ang gagawin nyo, ano pang sense? Diba? Ano pang sense kung pagtambay nyo, magsasama-sama kayo, tapos ang gagawin nyo lang din pala, ayun, tututok lang din sa cellphone, no? Kaya kung ano lang yung paggagawin, di rin naman din mag-uusap-usap. So, parang senseless. Senseless. No? So, yun ang di ko maintindihan. Comment nyo down below sa mga ganitong tambay kung bakit nyo ba naiisipan ng mga ganitong palakuhan. Okay. And John, yung next natin sa mga uri ng tambay is yung tinatawag ko man, drunk yard. Ito yung mga uri ng tambay na simula pa lang ng alas 4, alas 5 ng hapon, nagiinuman na. Pagkatapos, kapag uuwi ka ng madaling araw, may kita mo pa rin sila doon. Pero, iba na yung mga kasama nila sa inuman. Pero nandun pa rin sila. Hindi ko alam kung nag-post sila
tapos bumalik ulit. Kaya makikita mo talaga na may amats din. So, hindi ko maintindihan dito kung saan nila inilalagay yung alak. So, yun. Tapos, ano pa lang yung mga bandon para sa is pa lang. Sa is, yun, syempre, sobrang aga pa nun. Diba? So, alas sa is, alas 5, eh, mga ano, mga nag-iinuman. Hindi, parang hindi na uso yung ano, yung ilalagay nila sa mga tiyan nila yung kape. So, yun, sa mga tambay na ganito, ewan ko kung anong pinagkakabala nito at marami, napakarami pang ina. No, so, pero ang may mga kakilala ko na ganito na ang lakas mong inom hanggang umaga, pero wala namang pambayad. Umaasa lang dun sa mga tambay din na nag-iinom. Yan, so nakikiinom lang siya. Yan, medyo yung ibang mga drunkard na tambay, eh, matitigas talaga ang mukha kasi wala namang pera. Pero lasing. At pinakamalupit pa dito, busog pa. At nag-takeout pa ng ano, ng pulutan. No? So, ito lang, sinusot ko yung kumula sa dito. No, so, yun, kung sa mga mami ko, kung ganito mga asawa nyo na tambay, eh, medyo dagukan nyo na rin para may isa-isa man yung buhay na. And then, and yun, yung next natin sa mga uri ng tambay is yung tinatawag mo, do not disturb. Ito yung mga uri ng tambay na ayaw magpa-istorbo. Yung tipong pala mo kanila yung buong kalsada. Diba? Sila na yung nakaharang sa daan. Sila pa yung manggagalit kapag nag-excuse nila. Diba? Yung tipong titingnan ka pa ng ganyan. Tapos na. Tapos ang pinakamalupit pa dito, may mga tambay pa na mag-excuse ka. Diba? Sasabihin pa sa'yo, ano? Paano? Pinakatambay lang naman sila. Diba? Lalo na yung kapag nagiinuman. Siyempre, lalo na kapag medyo masipit yung daanan. Siyempre, hindi ka makakadaan. Yung mga nakaharang sila, you know? Tapos, yun. Magagalit pa yung mga yan. No, ang titingas na mukha, wala na nga nagawa sa buhay, nakaka-istorbo na nga, sila pa kong galit, yan, marami mga ganyang tambay. No, so, hindi ko alam kung ano ang napapala nila sa pagtambay, pero mga kung may mga tambay man na makakaloon, eh, huwag naman kayong sana ano, pero yun lang, hindi ko lang been sure. Siguro may problema sa bahay. Or kung ano man, kaya siyempre mas gusto nilang kasama yung tropa nila, but siyempre, okay lang naman tumam. Ay, parang hindi naman okay. Siguro, ano lang, kung tatambay lang din, eh, huwag yung nakakasagaba naman sa daan, no? Dahil mayroong mga tao rin naman at maraming tao yung gustong mamuhay na maayos, no? So, kung ikaw, na tropa kulay, napili mong maging tambay, eh, medyo pakiayos na lang din ang buhay. And yun. And yun. Yung next natin sa mga uri ng tambay is yung tinatawag kong warfreak. Warfreak. Ito yung mga uri ng tambay. Ba't tropa-tropa yung mga tambay nyo? So, una, mga bandang alas 11, alas 12, yan. Kay kwentuhan sila, masaya sila eh. Diba? Tropa-tropa, kwentuhan, saya-saya. Tapos, pag natin ng mga alauna, alas dos, hindi na lang nagsusuntukan. Nagsusuntukan, nagbabangayan. Minsan may mga babae pa nagsasambuntan. Tapos, nagigera na. Diba? Tapos, ang ingay-ingay na sa labas. Diba? So, hindi ko alam na, hindi ko maintindihan din. No? So, sila-sila na lang magkakasama. Sila-sila na nagkwentuhan. Sila-sila rin ang nag-aaway. No? Pinakamalupit na ito, napakaliit lang ng dahilan. Di ba? Yung na ano lang yung girlfriend, lalo na kasi, di ba? Pag may mga tambay-tambay ng iyon, may girlfriend, no? So, ang ano naman doon, eh parang medyo na-open yung boyfriend, ganyan. So, hindi ko alam, basta yun. Basta, yung magkakatropa,
tapos sila yung mag-aaway, no? So, ewan ko, no? So, comment nyo down below kung naiintindihan nyo ba yung mga pinagsasabi ko o talagang, ano, pero siguro sa makakasagot talaga nyo is yung mga tambay mismo. Kasi sila yung mga nandyan. Marami akong nakikita ganyan na araw-araw sila nagkasasama. Siguro sa isang linggo, mga tatlo, apat na beses kung sila mag-away. Pero, di ba, parang mga timang. Di ba? So, nakikita-kita sila, tapos mag-away-away lang. Diba? Parang, ewan ko. Basta, kung ano, comment nyo lang down below. Kung bakit nga ba nag-aaway ang mga tambay na yan. And yun, yung next natin, sa mga uri ng tambay, yung tinatawag kong ano, wangwang. Wangwang. Ito yung mga uri ng tambay na akala mo, isang milya yung layo sa kausap nila. Yung napakalingay kung magkwentuhan. Yung tipong nasa pangatlong bahay yung tambay, pero naririnig mo sa bahay mo. Diba? Yung sarap-sarap na ng tulog mo. Tapos bigla mong marinig yung mga may ingay na mga bisi. Diba? Yung marinig mo yung mga kalandian nila sa buhay. Yun yung pinaka-nakakainis dito eh. Yung ipinaririnig pa. Diba? Sa ibang tao na, halimbawa, babae. Alas ko, mga babae may ingay. Naniniligawan siya nito. Nagkakagulo sa kanya yung mga ganitong lalaki. Diba? Yung tipong wala ka naman pakailan. Diba? Or siguro dahil nga sa naiinis ka na sa pinagkikwentuhan, sa pinagyayabang ng babae, sisilipin mo yun. Pagtingin mo naman, yung itsura naman, Diyos ko, diba? Yung napakayabang, akala mo naman kay ganda, kay kinis, ay napakaitim naman, tapos magpe-pek-pek short, sobrang ikse. Napakaitim naman ng singit, nakakabuse. Tapos sasabihin ni Ligawa na ganito. No? So, yun, nakakainis yung mga ganito. Kasi, sa panahon ngayon, kahit mga babae, tambay. Diba? So, ang ingay-ingay, pati mga badin. Yan. Yan talagang mga ano eh. Pero may mga lalaki din na nag-iingay lang naman mga lalaki kapag lasig na eh, pag may amats na eh. O kaya, kapag yun, nagayabang din. Pero, kadalasan talaga yung mga tambay na babae, yun yung may ingay. Tsaka yung, lalo na yung mga badin. Yan. Talagang sobrang ingay yan. Mga papansin. No? So, ay, sa mga tambay dyan out there, sa mga makakanong nito, huwag na masyadong ma-open. But kasi siyempre, nakaka-disturb din sa natutulog. No? So, okay lang naman din siguro tumambay kung yan ang trip nyo. But siyempre, see to it na hindi rin naman nakaka-istorbo sa ibang ano, sa ibang gustong matulog. Diba? So, wala namang pumipigil sa inyo. Siguro mga bisenyo, lalo na kapag may curfew. But kung yan yung napili nyo, trip nyo, siguraduhin lang na walang mag-disturb. Diba? Enjoy. And yun, thanks for watching for today's video. And I think meron din naman mga ka-relate dito kasi lalo na kapag nakatira sa squatters. Yan, marami tambay talaga dyan. Pero kung nakatira ka sa subdivision, pero hindi. Ako, nagtatrabaho kasi ako sa condo. Nagtatrabaho ako sa condo. Yan. So, pagpanggabi ako, may mga tambay din sa condo. No? So, hindi ko lang sure. Yan. Kasi yung type siguro ng ano, ng mga mayayaman na tambay. Yan. Sa condo sila tumatambay. Mga residente rin ng condo. Yan. No? So, hindi ko nababanggitin kung saan condo yun. Bahala na kayo. No? So, yun. Siguro marami-rami din makakarili dito kasi siyempre alam mo naman ng mga Pinoy mas maraming squatter kaysa sa mga rich kids. Yan. No, so talagang makakarili din dahil kahit saan naman talaga nagkalat ang mga tambay na yan. But yun. Yan. Ano yun? Thanks for watching ulit for today's video and yun. Comment nyo down below kung meron kayong mga experience sa mga tambay.
and or kung meron kayong mga na-obserbahan ng mga ugali ng tambay, comment nyo lang down below. And don't forget to like, share, and subscribe na rin kayo sa channel ko para sa ating first 500 subscribers para sa ating 3D origami vase. Yan, ipamimili na natin yan. But for now, ginagawa ko talaga yung reward para sa aking English Only Please Challenge Jamil Edition. So yun, medyo dumadami na yung mga natutupi ko. Siguro by next week, yan, next week, or mga second week ng April, ma-i-shoot ko na. Ma-i-post ko na yung ano, para medyo sumisikip ka dito. Wala na akong malagyan ng space. Maibigay ko na sa Jamil kung tatanggapin man nila. But kung if not, ibibigay na natin sa mga mandirigma, no? So yun, yun, see you when I see you, and hope na makita tayo ulit sa mga susunod na video dahil tayo nagiging daily vlogs na yan. And ipalaganap natin ang Daddy Cool Fever, no? Yan, na magpapasaya sa atin. Kung gusto nyo ng kwentuhan, nood lang kayo sa video and comment lang din kayo ng mga gusto nyo pag-usapan natin. Kung ano man yan, mga buhay-buhay, malungkot man yan o masaya, i-ano nyo na, i-share nyo. So, yun. At nandiyolo ko na sa video mo. Magyaya na umalis, no? And, pamay na. Bye-bye! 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 Bye-bye!